mag-chill-chill lang. Huwag masyado malaging marami sinasabi dyan. Kaya nga ni Mara Tonee, walang araw na hindi dumadaldal. Sabi ko nga kanina ha, mga kabisyo, sa tuwing dumadaldal kayo, be careful. Baka may mga bagay ka nasasabi na, uy, ikakapahamak mo yan, guy. Sabi ko nga sa inyo, may dalawang klase ng tao. May isang introvert, may isang extrovert. Ako, syempre, very shy person ako eh. Nahiya na ako tuloy. Hindi ko tuloy alam kung itutuloy ko pa to. Nahiya na ako. Ayoko na. Pass the message. Tek. Pero nga, sabi ko nga kanina, may dalawang klase ng tao. Kung mahilig ka dumaldal, well, baka extrovert ka. Pero kung ikaw yung taong mas komportable na nasa gilid, na hindi kinakausap, tahimik lang na parang walang katao-tao, masupgon. Masupgon is tahimik. Tama ba? Diba? Panibagong learning mula sa ating Bicolanong friend na si Adriana. Thank you so much for that. So going back, sabi ko nga sa inyo, kapag ka-extrovert, go, daldal all you want. Kapares ka ni daldalerang atleta Mara Tonee, walang problema dyan. Pero, dapat yung mga sinasabi mo, limitado rin ha. Kailangan pipiliin mo yung mga taong pagsasabihan mo ng sikreto. Baka mamaya nakita mo lang maganda o gwapo yung katabi mo, shinare mo na, pati yung misis mo na hindi nagpapanty sa gabi. Wag ganon. Anyway, tomorrow is weekend na guys. Makakasama nyo pa rin ako sa programang Sunday Showdown this coming Sunday. Malamang, Sunday Showdown. 11 to 3 p.m. po ang aking schedule. At sa mga gusto po kong makita sa personal, excited! Pwede nyo po akong maabangan dyan sa may Philinvest Alabang. Nandyan po ako. Kaya lang madaling araw yun Nandyan tayo at para tumakbo ng 16 kilometers sa Manila City Run. Meron po tayo almost 5,000 runners dyan. Kung gusto nyong bumisita, gusto nyong ma-meet and greet si Mara Tonee ng live na habang tumatakbo, go ahead. Magkita-kits tayo doon sa Sunday. Ako'y tatakbo na. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Nakasama nyo pa rin ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your daldalerang atleta DJ Mara Tonee. Napa-exit na at takbong-takbo na bi. Habang nakikinig sa susunod na programa, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday! Happy weekend, guys! Goodbye! Kailan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number